Hello po sa inyong lahat! Welcome po sa Love Aria Favorites sa aking channel. Ngayon po, mag-hair tutorial po ako sa inyo. Ipapakita ko po sa inyo kung paano ko kinicurl itong buhok ko. Bale, nasa medium length lang siya. Medyo makapal. Kaya, mag-umpisa na po tayo. Ang ginagamit ko po na hair flat iron ko is by GHD. Limited edition po siya. I think, ang tawag dito is Tropic Limited Edition. So, purple po yung sa loob niya. So, try na po natin na ipainit ito. So, pindutin lang po dito sa gitna. Ayan, may sound siya. Usually, it takes only, I think only like half a minute bago siya uminit. Ayan, mainit na siya. So, mag-umpisa na po tayo. Umpisahan po natin dito sa maliit na brush ko. Hindi ko alam ang tawag dito. So, hinahati ko lang yung buhok ko na ganito. So, hatiin lang sa gitna. Tapos, kailangan may clamp po tayo. Ito yung gamit ko na clamp. Clamp lang natin sa taas. So, ayan na siya. May padded brush ako dito. So, yung natira na ganyan, kukuha po tayo sa first line. Tapos, isi-zigzag po natin. Ganyan. So, kung nakikita nyo po, medyo wave yung curl niya. Ganyan lang siya. So, continuous lang po hanggang sa matapos tayo. So, konti lang po yung kukunin ko na buhok. Kasi medyo makapal yung buhok ko. Tsaka, sa mga flat iron kasi, hindi siya parang mabilisan. So, ganyan. Tapos, ganyan. Zigzag lang siya. So, nakikita niyo po na ganyan siya. Zigzag. Tapos, konti ulit hanggang sa umabot tayo sa finish line. Nakikita niyo po. So, pagkatapos ko po siyang nagawa, ganyan na siya. Ang itsura niya. Gagamit po ako ng hairspray by GHD. Kahit ano pong plancha o flat iron, hairspray, pwede nyo pong gamitin. Hindi lang ito. So, gaganyan ko lang siya. Saka ko siya ika-crunch na ganyan. Para maganda yung pagka-curl niya at saka tatagal. So, ayan po. Tapos na po tayo sa half part niya. Ganyan yung itsura niya. So, pagkatapos po niyan, kukunin po natin ito. Hiwalay lang natin, no? Okay, yung clamp ko sa taas. Kailangan ko kasi i-separate kasi ayokong ihalo yung buhok ko. So, ganyan siya. Nakikita niyo medyo meron akong naiwan. Pero okay lang. So, kukunin nyo ulit yung half part ng buhok nyo. So, hiwalay nyo yan. Ganyan. Hatiin nyo lang siya. Kaklamp nyo yung isa sa taas. Tapos siyang naiwan.
Be-brush nyo lang ulit. Tapos, kuha lang kayo ng maliit na section. Kunin nyo to. Away from your face. Tapos, i-round up nyo lang. Tsaka, i-twist nyo lang na ganyan. Straight. Para maganda yung curl. So, tapos na po ako sa one side. Kaklam ko lang siya. Ganyan. Dito naman po tayo. Yun po yung na curl. So, mag-umpisa na po tayo. Brush ko lang po dito. Hindi ko na siya hatiin kasi medyo manipis na dito. Mas marami akong nakuhang hair dito. So, ganyan lang siya. Tapos, away from your face. Yan po siya. Walang tayo dito. Away from your face. Down. Tsaka curl. Nakikita niyo po, ganyan siya. Konti ulit. Away from your face. Down. Hopefully, nakikita niyo po anong ginagawa ko. I-try ko ulit. Yan siya. So, konti lang siya. Away. Down. So, ayan na po yung buhok ko. Mukha akong ewan. So, alisin ko na yung mga clamp. Pagkatapos ko siyang nagawa. So, ganyan po siya. Medyo hiwa-hiwalay niyo lang. Tapos, kung gusto niyo ng medyo relax, suklayin niyo po siya. Pero kung gusto niyo ng maraming curls, suklayin, ganito niyo lang sa kamay ninyo. Ganyan. Yan lang po. Tapos yung sa bangs ko, medyo i-curl ko lang na ganyan. Yan po. Tapos i-spray nyo lang ulit. Kailangan pag nag-i-spray po kayo, medyo layuan nyo lang po. Para yung spray lang talaga yung mapupunta sa buhok ninyo. Ganyan. Pwede ko siyang suklayan.
Kasi medyo gusto ko yung relax. Kung meron kayo yung yung medyo malalaking ipin na suklay, mas maganda. Ito po ang ating hair tutorial. Maraming salamat po sa panonood. At please po, mag-subscribe po kayo sa channel ko for more videos. At kung ano pong content ang gusto ninyo, i-message nyo lang po ako or i-comment nyo po sa baba ng video na to. Salamat po at magandang araw sa inyo.